So guys, welcome back to my YouTube channel, Daddy Q Vlogs. And for today, actually gabi na. Ay, Diyos ko Lord. Pero, medyo aminin ko matagal-tagal din akong hindi nakakapag-upload ng aking mga cooking videos, diba? Yung last yata, hindi ko na matandaan kung ano yun eh. Pero kasi syempre, all around yung vlog natin, kung ano pwede natin gawin dito. But then again, ibabalik natin yan. And very special ang ating gagawin ngayon. So, naalala nyo ba yung aking pinagkakitaan ni X Dynamite? Meron pa kasing isang dish na nire-request ng mga kaibigan ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero sige, kung ano yung gusto ng mga kaibigan ko, go lang tayo. Yun yung purpose ng channel ko, di ba? So, wala pa akong title, pero hindi ko alam kung gagawa ko ba ng creative title to. Pero, for today, tuturuan ko kayong gumawa ng Cheezy Chicken Quesidillas. Di ba? So guys, ayusin ang pronunciation. Quesadillas, hindi Quesadillas. Okay? So, ano pang hinihintay natin? Let's go! Diyos ko po, ang eyebags ko, grabe. Ano ba naman? Nakakaloka. Anyway, let's go! NANI?! So, ingredients natin for our cheesy chicken quesadilla, syempre, ang ating tortilla wraps. We also have yung cheese and mayonnaise, kamati, sibuyas, and also our chicken. Preferred part would be chicken breast. So, I think enough yung apat na malalaking chicken breast. Okay? So, let's start!
So yun nga, tapos na ang ating Cheezy Chicken Quesidillas. Diba? Pakita natin. Yun, diba? Alright. Now, oops. Yung tripod ko. Sorry. Ito talaga ang hirap pag impromptu vlogging kasi ikaw lang yung gumagawa ng lahat. So, ito yung isa sa mga nauna ko talagang naibenta before nung nasa work pa ako. Tapos, same story as the Dynamite. Pero, syempre, kung gusto niyo yung panoorin yun, ayoko na gumawa ng reenactment, ilalagay ko na lang yung description ilalagay ko sa description yung link ng video para malaman nyo. It's basically the same thing. Now, ang magandang dip talaga ideally sa quesadilla, pwede natin partner ng salsa, or yung, ano ba? Ako kasi, prefer ko yung French onion dip. So, doon sa mga madalas mag-grocery dyan, di ba merong nabibili yung parang nakalata yata? Pero grabe ang mahal nun. 200 plus yata. Tapos kung gagamitin mo yun sa mga chips mo, saglit lang. Kasi masarap naman talaga. Mahal nga lang. Pero guys, isasuggest ko lang hindi to parang endorsement. Pero nakita ko kasi to. Clara Olay na French onion dip. Same taste lang siya. Pero ang price niya siguro nasa 60 pesos. Ito diba? Mas mura. Kung pwede nga lang mamakyaw ako nito kasi ito yung ginagamit ko madalas sa quesadilla. Tapos bumili rin ako ng jalapeno cheese dip. Diba? Para kung ano, medyo spicy yung cheese. Parang gusto nyo yung... So, ito na nga. Sa mga gusto talagang matutong gumawa ng quesadilla, napakasimple lang. Pwede nyong, again, it's your option. Yung tinuro ko lang is yung pinaka-basic. Pwede nyong, kung lulutuin nyo yung chicken, pwede ring lagyan nyo ng flavor like yung barbecue sauce. Or gusto nyo i-adobo. Tinry ko before, in-adobo ko yung chicken. Tapos yun yung ginamit ko sa quesadilla. And for the mayonnaise, again, you can put garlic powder, onion powder. Again, basic lang tong tinuro ko. Pero tingnan nyo naman, napakasimple lang pero napakasarap. So yun nga currently ina-edit ko yung video, yung quesadilla video. And kasi bigla ko lang naalala na bago ko siya i-shoot, nagpa-contest nga pala ako sa Facebook. So I posted kung ano yung lulutuin ko and I asked my Facebook friends kung ano yung magandang titles. And some of them may idea sa story behind that quesadilla. And sinabi ko rin na may special prize para sa akin. So, from me, I mean. So, ilan lang din yung mga nagsuggest. Siguro ilan lang din talaga yung may alam. So, ang napili namin is yung kay Jency Santos. So, ang sinetlist kong title is Quesadillas Guru. May ano pang yoga. Quesadillas Guru, may kumita na sa recipe na to. Okay, so Jency, I'll just reach out to you na lang para kung paano ko yan yung special prize. Okay, so back to the video. And again, hit like, comment, and subscribe. So, I guess that's it. So guys, thank you for watching this cooking video. So again, share nyo lang yung video, hit like, comment, subscribe, share the video, leave a comment kung anong gusto nyo lutuin ko next. And guys, currently we are now sorry, we are now at 720 something subscribers. So going strong tayo, at least continuous yung pataas natin. So guys, share nyo naman para at least mahit na yung 1,000. Konting tulong naman dyan. So that's it. So stay tuned for our next cooking video. Again, subscribe. Subscribe lang. Laban lang. So enjoy tayo dyan guys. Kakain na kami ng dinner and chill lang tayo. Till our next video.